Ay, hello po. Dito po si Ma'am Ashley Bridget. Jana po. Ay, ikaw po. Ay, hello. Ay, sorry po. Hello po, ma'am. Dali po may pinadeliver po kasi dito si mami mo na Magic Sing po set. Tapos po, sabi niya kasi hili ko daw, ma'am. May pinadeliver po dito. Bali, nag-down naman na siya, ma'am, ng 15,000. 22,000 po kasi yun. May balance na lang po yun na, yun, yung balance na lang po. Bali, 12,000 na lang po. Isang napakagandang gabi sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Hati Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga magpatapos na ang araw, ngayong linggo ay Monday, ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At kung kanina ngang umaga or hapon ay nasa Kapuknasan, Milaor, Camarines Sur tayo, ngayon naman ay andito tayo sa Calauag, Naga City upang sorpresahan ng isang pinakabonggang dalaga na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong gabi. Siyempre, dito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon na may happy 20th birthday, my love, Ashley. Ang ating card na babasahin mamaya. At ang ating Rava Bells cake naman na napakasarap. At ang ating sash na may happy birthday na isusot natin sa kanya. At harapnahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. At ang pinakabongga naman natin, fresh flower bouquet na bagay sa napakagandang dalaga natin na bibigyan natin ngayong gabi. So ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but we captivate, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes at napakaswerte nga ng dalagang bibigyan natin ngayong gabi. So ano pang hinihintay natin? Samahan nyo na kaming kilalanin si Ate Girl Ashley here at Calauag, Naga City. Let's go! So, napakadilim dito. So, sasorpresahan na natin ang ating maswerteng dalaga ngayong araw. So, samahan nyo na ako. Ay, tao po. Dito po ang bahay ni Ma'am Ashley Bridget dyan. Nabati ko po. Nasaan po siya? Ashley! Ay, tao po. Pwede po pumasok. Ay, hello po. Dito po si Ma'am Ashley Bridget. Jana po. Ay, ikaw po. Ay, hello. Ay, sorry po. Hello po, ma'am. Dali po may pinadeliver po kasi dito si mami mo na Magic Sing po set. Tapos po, sabi niya kasi hili ko daw, ma'am. May pinadeliver po dito. Bali, nag-down naman na siya, ma'am, ng 15,000. 22,000 po kasi yun. May balance na lang po yun na, yun, yung balance na lang po. Bali, 12,000 na lang po. Ano po sabi ni mami niyo sa inyo? Siya po ang magbabayad? Ang sabi niya po, sa inyo ko daw po hingiin. Okay, baka sa akin. Sige po, asama ka muna tuloy sa akin, ma'am, para maipakita ko sa'yo. Magkano po, magbabayad ka na po sa akin, 12,000 po tuloy. Ay, 12, 15,000, 22, 7K. Tapos po, papareceive po namin sa inyo, ma'am, yung Magic Sing set. Nandun po sa labas. Ate, makuha mo na ako, mami. Sige po, apo. A
few moments later. Ayan po. Ay, ano pa? Nasaan? Okay na yan, ma'am. Pa-receive na muna. Ano, talay. Ihabol nyo na lang po yung 1,000. Ito po. Magkano po? Ito, 6,000 po. Ito. Sige, ma'am. Kaya pa lang namin ang proof. Ang gaganda naman po. May lahi po kayo, ma'am, na ano? Na Chinese or ano? Daddy mo po. Chinese po yung daddy mo. Okay. So, sabi po nung ano, mami mo, mahilig ka po sa Magic Sing. Sabi ni mami mo mahilig ka sa Magic Sing. Baka marketing yan. Marketing. Sige ma'am, papareceive na po namin yung Magic Sing sa inyo. Pabuksan na lang po ako dito para makita. Alika dito. Baka yung si Willie William Willie William charot lang. Sige ma'am, papabuksan na po namin dito. Sige po ma'am. Dito po sa kabila. Okay na po yan para po magbukas yung Magic Sing natin. Ayan, sige po. Dito. Ayan, sige po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Halika dito, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Ma'am Ashley. Kami po pala ang JFS Metals and Services at ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo at pinabibigay ng inyong pinakamamahal na mami. So, kumusta naman, Ma'am? Bridge na tulala siya, speechless. Napakaganda niya, no? Napakaganda. Halika dito, Ma'am. Ayan po, meron ka po dito bubble balloon, may Rafa Bell's cake, at syempre, Ma'am, ikaw ngayon ang pinakamagandang dalaga. So, tanggapin niyo rin po tong sash namin na may happy birthday na kakarena yun. Ayan, so ito pa po, Ma'am. Meron din po kayong fresh flower bouquet para po sa inyo. Dahil na bagay po yan sa kaganda niyo. Pero bago po yun, ibabalik ko lang po yung 6,000, ha? Ibabalik ko lang po, baka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan po, babalik ko lang, ha? Baka ma-chismis ako, di ko nabalik yan, Ayan, so ma'am, kamusta naman po ang feeling na masurpresa ng iyong mommy kahit long distance kayo ni mommy? Thank you, Mama. Thank you talaga. Ayan! Sabihin ko. Yan yung ma'am yung mga regalo niyo sa'yo pero hindi pa po dyan nagtatapos dahil syempre may munting inanda po kaming harana para sa inyo pero syempre doon na po sa loob pero bago yan, ano pong gusto niyo sabihin kay mami niyo? Dito kayo ma'am, napakaganda niyo naman talaga. Ay ako tumate. Charot lang. Ano pong gusto niyo sabihin? Hi, Mama. I love you so much. For birthday, so ayok ka. I miss you so much. Oh, palakpakan naman natin si Ma'am Ashley. Ayan, so nasan po si mami ngayon? Sa US. Naiiyak na si baby girl. Okay lang yan. 4 birthdays nang wala si mami. Ano sabi sa'yo ni mami? Soon, bagay na pag okay na lahat. Pag okay na lahat. So, nakikita ko sa loob may party-party, hindi makukumpleto yung birthday mo nung walang harana. So, mga ka-JFS, samahan nyo kami sa napakagandang bahay ng ating celebrant for today na si Ma'am Ashley to give her a wonderful songs for our surprise saranista na si Kuya Gab. Let's go! So, ayun mga ka-JFS, dito na tayo sa loob ng bahay ng ating maswerte dalaga na si Ashley. Pero nagsamahan niyo pa rin kami kung pangaranayan siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. I gave her all my love. That's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her. She gives me everything and tenderly. But is my love a bring? She brings to me, and I love her. I
My dearest Ashley, hi Nene, how are you? Ever since you're always be the one, busy preparing surprises for everyone. And I think it's about time na ikaw naman ang masurpresa. Happy 20th birthday, Nene! OMG! Dalaga ka na talaga. God knows how much I miss you. Your sister, Tashing, and little brother, Dre. Not every single moment that iko kayo nami-miss. But don't worry, time flies so fast and soon we will be together. I am so lucky to have you, such great kids, and I want to thank you for being a responsible ate. I love you so much, Nene. Same with Dashing and Drake. Nene, I hope napasaya kita. Always remember this, Nene, how proud and I am to you to have you. Dashing and Drake, no amount of words can express how much I love you all. Again, happy birthday, anak. Hugs and kisses from Mama. At pinapasabi rin po ng mama nyo na mahal niya kayo and miss na miss niya na kayong tatlong magkakapatid and makakasama niya kayo soon. So itong sunod na kanta na to ay theme song niyo daw na mag-iina. At ito ang pinahandog ng ating surprise organista na si Kuya Gab. Falling out, falling in, nothing sure in this world. No, no, breaking out, breaking in, never know when what lies ahead. I can feel it when I say it all.
naman dito sa aking gilid. Together with our surprise artista na si Kuya Gab. At ngayon naman, bago natin ipablow kay Ate Ashley ang kanyang cake, kakantahan muna natin siya ng happy birthday na 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ashley, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, Ate Ashley, together with your sister and brother, make a wish and blow your candles. Sige. 1, 2, 3, go! Yay! So, kayo naman, isang ano na lang, interview muna. Ano si Drake muna, huy, nagsabi niya talaga kanina. Kami talaga kanina, gutom na siya dahil. Drake, anong gusto mo sabihin naman kay ate? Okay, go. Tawang-tawa. Tawang-tawa ka kikiboy. Charot What lang. else, honey? Congratulations. Okay. Mark. Mark. 20 na. 20, ano ka? Ano ka sabihin mo ka ate? Boys, up and down. Ay, so I love you naman, tapos sabay kiss kay ate. Yan! Ano naman, ikaw ang panganay, tama? So ikaw na ito naman pangalawa nating napakagandang dalaga. Ano gusto mo sabihin kay ate? Happy birthday, ate. Thank you for everything. Amen? That's all. Isang kiss naman para kay ate. Wow! So ngayon naman, for your mommy, anong gusto niyo sabihin kay mommy? Ikaw muna, Drake. Thank you for everything you have done and now. I love you. Sabay, flying kiss ka naman kay mami. Hindi ka mami. Nakita sa GMA si mami. Charot lang. Flying kiss ka kay mami. Ayun. Ayan. Ikaw naman, ate. Ano bang gusto mo sabihin kay mami? Thank you, Mama, for everything. I love you. Ayan. Ikaw naman ang ating Reyna ngayong gabi. Ma'am Ashley, sa mga kapatid mo muna, and syempre sa yung pinakamamahal na mami. O, dumukot na siya. Kitang-kita sa camera. Ayan. Tasha and Drake, thank you for being my shoulder when I had and I'm sad. Tapos pag nadapa ako, nandiyan kayo palagi para i-help ako. Ganyan, thank you kay Tita Bomba, Tita Chris, Avery, Aina, Bex, Jassy, Tito Gerald, Tita Elena, and to my mommy, thank you for everything, lalo na pag-support kahit wala si Mama. And lastly to my Mama, thank you for everything, thank you for your sacrifices. That's all worth it, Mama. I miss you so much and see you soon. Thank you. Ayun. Isang flying kiss naman for Mama. Yan! Again, mga ka-JFS, isa na namang napakagandang dalaga ang nabigyan natin ng saya at sorpresa from JFS team. Again, I am Ate Angel. Thank you to our surprise artista na si Kuya Gab. May gusto ba po ba kayong pasalamatan? Thank you po. At Ate. Ate Angel. Ate. Nakikinig daw.